Ipinapanawagan ng Commission on Population and Development na mais sa batas ang Adolescent Pregnancy Prevention Bill sa gitna ng dumaraming kabataan na maagang nabubuntis. Narito po ang aking unang balita. Disisyete anyos ng mabuntis si Sara, di niya tunay na pangalan. Di raw planado ang pagbubuntis na ito na labis daw niyang ikinatakot. Hindi ko alam ko paano kung paano ko bubuhayin siya, ganto ganyan, kasi mahirap lang po yung buhay. Bagamat biyaya niya raw maituturing ang anak. May nakikita But, lang. Po. Ano po yung nakikita mo? Pwede mo yung mga nakahubad po. Oo, oh, saan? Mga, ano, social media po. Nagtututo po. Gaya ni Sara, marami pang kababaihan ang maaga nagbubuntis. Ayon sa Commission on Population and Development, tumaas na 10% ang mga babaeng nanganak ng edad 10 hanggang 19 anyos. Mula sa 136,302 noong 2021 sa so 150,138 noong 2022, noong tanggalin na raw ang COVID restrictions at nakalabas ng muli ang mga kabataan. Nakaka-alarma yung pag-rise -pag from 2021 to 2022 kasi th these are children isa sa mga matataas na maternal deaths are uh, from the young ones education uh, can be affected yung employment opportunities mo in the future affected din ang Department of Health ikinababahala rin ng epekto nito sa mga batang ina developmentally hindi pa kaya ng katawan nila hindi pa handa ang matres at kung mabuuman man ang bata ay uh, napaka high risk ng pregnancy dahil hindi pa talagang hindi pa kaya ng katawan eh yung uh, pag ire yung um yung ability ng katawan ng kababaihan na magdala uh, ng bata sa sinapupunan base pa sa World Bank data kamakailan mayroong higit sa 48 nanganganak sa kada isang libong babae edad 15 hanggang 19 anyos kada taon sa Pilipinas. Mas mataas kaysa sa average adolescent birth rate na 44 sa buong mundo at 33.5 sa buong ASEAN region. Sa ASEAN, pangalawa ang Pilipinas sa may pinakamataas na birth rate kada taon noong 2021. Sari-sari raw ang dahilan kung bakit maagang nagbubuntis ang ilang kababaihan, kabilang na ang exposure sa malalaswang mga palabas. Katunayan ayon sa Young Adult Fertility and Sexuality Study of 2021, labing walong porsyento ng mga kabataang Pilipino ang exposed na sa pornographic and sexually explicit content. Busy ang ating mga parents. At the same time, the parents no, are not comfortable to talk about sexuality with their children. So, kailangan talaga i ang mga parents na should be the first sexuality educator of your children. Uh, values no uh, within the family, parental guidance, peer pressure, your ability to say no. Kaya panawagan ng Commission on Population and Development. We are calling on all players no to make adolescent pregnancy an urgent national priority. We are also calling for the passage of uh, the Adolescent Pregnancy Prevention Bill yung issue ng population, hindi lang siya here. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.